Sa araw-araw kong pagbiyabiyahe patungo sa aking trabaho, palagi ko tong nakikita ang kawawang matanda na ito. Nagmamaneho pa rin ng tricycle kahit may edad na. Pinagsilbihan ang kanyang pamilya para matustusan ang pangangailangan. Kaya't naisipan ko na tulungan at mabigyan si tatay kahit konting pamasko. Proud po kami sa inyo, tatay. Kahit may ulan, may init, sumisikap ka pa rin para lang mabuhay ang inyong pamilya. Kuha na kong palaplit ya. Tay, tay, pwede manghingi ng 10 piso, tay? Pangbili ng tinapay? Nagugutom na po ako, tay. Nabaw pa ko Wala po kayo pera? Kanina pa akong naghanap ng makakain, tay. Nagugutom ako, tay. Kahit 5 piso lang, tay. Maawa po kayo sa akin, tay. Wala ka tigay yan. Hindi pa ako binigyan nila, tay. Kanina pa ako nang hingi. Kanina na ako nagugutom. Pahingi ng 5 piso, tay. Pangbili ng tinapay. Wala dyan ko do. Hindi ka magbabayad doon. May sakta ko atong niya eh. Wala po kang pera, tay. Wala dyan ko. Wala ka tigay ko. Wala man, tay. Hindi sila nagbibigay. Bagay na niya. Wag na lang, tay. Ilang taon ka na nagpapadyak, tay? Lumbang lugan na on. Cinta na kong idagon. 70 years old na ka ngayon? Ito lang bang hanap buhay mo? Ha? Upo ka dito, li. Mag-usap tayo. Ano man? Hali, upo ka dito. Ano man? Hali na. Hali, mag-usap tayo. Sandali lang. Upo ka, tay. Ano man daw? Ilang taon ka na nagpapadyak? 25 pa ko edad. 25 pa mong edad. Nagmaneho ka ng tricycle. Ito lang ba yung hanap buhay mo hanggang ngayon? Ilang anak po, tay? Dagan ko bata do. Oo. Na tulo lang buhi kay samahan ito makamot din. Tulo na lang nabuhi sa mong anak, 3 na lang. Saan ba yung iba? Tuwa sa kuan na minyo na po lagay do. Nangamin nyo na? Oh, ang usa tuwa sa Talisay, ang usa Tunaga. Mahirap bang buhay mo, tay? Ha? Mahirap ba? Ay, kwanta na lang kay wa may lain. Wa may lain trabaho. 70 years old na po kayo. Ito lang yung hanap buhay mo. Kawawa naman kayo, tay, no? Ano, sa tamang. Mao ano mga niya to naandan ko na. Mangawat na piso punta. May panel hindi man ta kasing-kasing ba. Oo. Oo nga, tay, no? Maganda naman pinakita mo. Kahit pagod ka na, para lang mabubuhay yung pamilya mo. Ang ganda ng puso mo, tay, no? Meron ka pang asawa, tay? Na Ilang taon na po, tay? tiguang na po. Nga senior na po. Senior na po? Anong hanap buhay niya? Wala? Wama po. Sahay. Nagat-nagat. Nagat sa parasol. Naghahanap ng para makakain lang yung asawa mo? Sige lang, tay. Baka may plano ang Diyos sa buhay mo. Ito, sa'yo ba itong tricycle, tay? Ha? Sa'yo ba to? Ang Itong tricycle na to? Kanino to? Sa'yo? Hindi. ini di man niya ako. Nagre-rent ka lang? Magkano ba rental ng araw-araw to, tay? Nagabang na po ko ani. Magkano po, tay, rental mo? 40. 40 ang araw? Isang araw? 40. Sige lang, tay. Baka nakita ng Panginoon kung anong ginagawa mo dito sa mundo. Baka bigyan ka niya ng pabor. Pliti. Tay, pwede bang hingi ng tinapay, tay? Ano? Ya, pliti.
Totoo pala tay, bibigay mo tay. Yun na. Imang. Maraming salamat tay ha. Kanina pa ako nagugutom tay. Oo. Ngayon, kakanin niya. Ano tay, hindi sila magbibigay kasi pulubi daw ako. Ano? Mabuti pa kayo tay, may puso kayo. Hindi, maloy siya. Hindi sila maawa sa mga pulubi. Maraming salamat po tay ha, sa 10 piso tay ha. Sige lang. Tay, meron po akong surprise! Maraming salamat tay ha, na binigyan mo ako ng 10 piso. Ito tay, Sige. may regalo po ako sa inyo. Dali. Halika dito tay. Halika. Ito po yung katumbas sa 10 piso mo. Buksan mo yun. May regalo po ako sa inyo, pamasko. Tingnan mo tay. 1, 2, 3, go! Wow! Sa'yo na to, tatay. May regalo po ako sa inyo. Tay, hindi ka na magre-rental lang. Tricycad sa inyo na to. Ibibigay ko sa iyo. Oo, ha? Tiyata, gano'n. Lagi, sa inyo na to. Oo. Para happy po ang iyong Christmas ni iyo na po, tay, ha? Salamat, ay. Sa'yo na to lahat. Grocery at saka tricycad. Meron ka ng pangkabuhayan. Salamat na, doy. Ako nang kasika daw. Oh, yun na la. Sa'yo na, tay. Yeah. Tawag. Anong masasabi niyo, tay, na katanggap ka ng pamasko? Di pa ko doon. Ha? Ano? Di pa yung taong kaya. Oh, sa inyo na to lahat, ha? Wala kang pisong babayaran. Sa 10 piso mo, ito po yung ang babalik sa inyo. Meron po akong regalo sa inyong pamasko. Sa'yo na tong tricycad, ha? Oh, ha? Okay ka ba? Happy ka ba, tay? Tay, masaya ka ba ngayong Pasko? Oh, lipa yung tawang ko. Sabi na tao ko maka. Sa inyo na tong tricycad. Bigas at saka grocery. Ha? Anong masasabi mo sa ating Panginoon? Mayo man. First time na ako na dadawat ni kinaskuhan. First time din mo natanggap Sa sa buong buhay mo. tibo kung kinabuhi. Wow! Maganda yung puso mo kasi tumutulong ka sa mga kapwa mo tao na nangangailangan. Kaya pagbutihin mo yun palagi kahit 1 peso lang. Marami ng taong matulungan natin, ha? Okay. Congrats, tay! kung na'y mangayo na ko. Oo. Kaan. Napakabuti ng puso mo, tay. Oh. Wow! Wow! Dahil dyan may kastoryanin mo tayo nga nakasugat kag 1 pulubi. Anong masasabi mo? Wa po magtuod og akong kinabuhi maangko ni nako utanga. So, masaya na bang Christmas mo ngayon? Meron ka ng pangkabuhayan next year. Nanay akong Pang bagong taon, hindi ka na magre-rent. Sa'yo na to. Sa'yo na to, nakapangalan. Taga saan po kayo, tay? Bang-bang nung. Bangbang? Sige. Bang-bang ko. Masaya ka ba sa nakikita mo, tay? Ito po yung 10 piso mo, tay. Oh, ibabalik ko sa iyo. Wala kayata gani mo. Tay, maraming salamat, tay, ha. Salamat naman. Ano po bang masasabi mo, tay, na nakatanggap ka ng regalo galing ng Panginoon? Nalipay lang ko nga maangko na ko ning wa ko magdaho mo karon buntaga nga naa den tao maluoy na ko dai. Congrats, tay. Ko lipay kay ko. Na maabot Pasko niya daghan. No, meron ka ng tricycad, meron ka ng bigas, at saka grocery, no? Na baldi. Oo. Sa'yo na lahat, ha? Para meron kang konsumo na 1 buwan. Para hindi ka mahihirapan na lagi ka lang kapag may ulan. Mag-relax ka muna kasi meron ka namang grocery na makakain, diba? Hindi ka na magre-rent, ha? Meron ka ng sariling tricycad, pangkabuhayan sa inyo. So, tay, congrats.
Oh, Salamat ako pa rin. palit kuhan, sundaan. Sundaan. Wala mo,